Welcome back to my channel, Edith's Recipes. May bago na naman akong iluluto. Ito ay ang salted egg prawn. At ito ang mga ingredients na kakailanganin natin sa ating pagluluto. So ngayon, ang una natin gagawin ay i-devein muna natin ang hipon. I-cut natin ang middle back ng hipon at pagkatapos ay hilahin natin yung dark vein. I-cut din natin yung mga ayaw natin isama or mga dapat alisin gaya ng rostrum or yung matulis na ilong na nasa ulo ng hipon. Ang paggupit din ng middle back ng hipon ay makakatulong din upang mapadali ang paghimay sa hipon. Hindi na tayo mahihirapan pa sa pagbalat ng hipon kapag ito ay atin nang kinakain. So ngayon naman ay i-prepare na natin ang salted eggs. Hatiin natin ang mga salted eggs. Pagkatapos ay ihiwalay natin ang yolk sa puti. Tapos ay ilagay natin sa isang lalagyan. Ito ay durugin nating mabuti or i-mash natin. Pagkatapos ay i-mix na natin dito yung table cream. Then, maglalagay tayo ng 50 ml evaporated milk dito sa ating pinagmix na salted egg yolk at table cream. Haluin lang natin itong mabuti hanggang sa madurog ng husto yung egg yolk. Ngayon ay itatabi na muna natin ang mga ito at umpisahan na natin ang pagluluto. So maglagay na tayo ng cooking pan at painitan na natin ito. Kapag mainit na, ilagay na natin ang butter. At habang tinutunaw ang butter, ay pwede na nating ilagay ang bawang. Iluto nating mabuti ang bawang hanggang sa ito ay mag-light brown. Ayan, kapag mapula na ang bawang, ay isunod na nating ilagay ang hiniwa-hiwa kong labuyo. Halu-haluin nating mabuti. So ngayon naman ay ilagay na natin ang minix nating egg yolk at table cream kanina na nilagyan natin ng evaporated milk. Ituloy lang natin ang pagluluto hanggang sa ito ay kumulo. So ngayon, nailagay na natin lahat ng sangkap. Ang huli nating ilalagay ay ang hipon. Ituloy lang natin ang pagluluto hanggang sa magkulay orange na ang mga hipon. Ngayon ay timplahan na natin ang ating niluluto. Lagyan na natin ng asin. Ang nilagay ko dito ay 3 pinches of salt. Pwede ninyong bawasan o dagdagan pa kung ano ang naaayon sa inyong panlasa. Ngayon ay tikman na natin ang masarap at madaling lutuin, ang salted egg prawn. If you like this recipe,
hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make. Thank you for watching.